I currently own an aesthetic and wellness center here in Davao City. Bisag kadako na ang business, hands-on gihapon ko to make sure nga high quality ang among services. To pursue this, I make sure to eat healthy foods and do regular exercise. Kauban sab nako ang tunay, natural ug original nga MX3 capsule. Diri ko believe, MX3 motivates me to turn my passion into action. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. DXDR 981 sa AM band sa inyo mga radyo, 94.1 sa FM band sa inyong mga radyo. As usual, ang makasama ninyo sa palatuntunang ito, itong kapatid ninyo, kapatid na Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kasama ang ating mga kapatid sa technical side, lahat puro mga radyoman sa RMN Dipolog, kasama ang radyoman Danny Luod, kasama ang radyoman Tax Ilumba at huwag nating kakalimutan ang ating paunang paggalang sa ating ama ng ating istasyon, kasama ang radyoman Edgar Dagumo. Of course, no, with the whole staff ng RMN Dipolog, hindi na lang natin papangalanan. Okay. So, of course, sa ating ding spiritual father, no, ang ating obispo sa Diocese of Dipolog, the Most Reverend Severo Caermari, kasama ang buong mga kaparian sa Diocese of Dipolog na tumulong sa kanya, no, sa ating obispo. Tumulong sa kanya sa gawaing pastoral. Ating paggalang sa kanilang lahat. Okay, sa inyong mga nakikinig sa radio, both AM, FM band, aking paggalang sa inyo. Happy Lord's Day sa lahat, mga Katoliko at hindi Katoliko. By the way, mamayang hapon sa program sa station na pinamagatang Sangka sa Katarungan o sa Kamatuuran, no? Sa Bisaya, no? Isang Bisaya na program. Abangan ninyo, no? Dahil itong kapatid ninyo na si Silbert, may dialogue ako kasama ang ating kaibigan, Higala, okay, kaibigan na isang Seventh-day Adventist na hindi taga rito, no? Taga Iligan, no? Ang kanyang pangalan, hindi ko nilang pangalanan. Hindi ako naka-ask ng permission sa kanya. So, pero sa Facebook, makita ninyo. Okay. Na basta taga Iligan o mula sa lugar ng Iligan City. Okay. Isang debater ng Seventh-day Adventist, siya ang aking ka-dialogue o ka-debate ngayong hapon, 1 p.m. to 2:30. Okay. Ang paksa namin tungkol pa rin sa Sabat dahil kapag Seventh-day Adventist ang ating kausapin, priority na paksa natin itong Sabat. Okay. Yan kasi ang aral nilang bandila, no? Yung kosher law at Sabat. So abangan ninyo mamaya, no? At ipag-pray ninyo na maging informative ang aming dialogue. Okay. At bawat isa sa amin makagawa sa dapat naming gagawin. Okay. Mga tao lang kasi kami, no? So posibleng lilihis kami. Ako man o siya, no? Sa anuman ang tunay na spirit sa dialogue. Okay.
So, ipag-pray ninyo na maging maganda ang aming dialogue mamayang hapon, no? 1 p.m. Okay. So, abangan ninyo. So, dito tayo sa ating dapat na pag-usapan. Okay. Ang ating pag-usapan ngayon tungkol sa kung bakit sa ating panahon ngayon ang dami sa atin ang nakafocus lang sa mga bagay material o sa buhay mundo. Sa kabila ng maraming pananampalataya na ino-offer ng mundo, maging sa Diyos man o sa mundo lang o sa tao lang, okay. Ang daming pananampalataya natin, iba-iba, na nangangaral ng pananampalataya. Na nag-i-endorse sa paniwala na may Diyos, na dapat sundin natin ang Diyos. Pero bakit ang dami sa atin ang iba ang focus? Sa ating mga simbahan, dami namang magsamba. Especially sa ating mga simbahan Katoliko. Okay. Ang daming magsimba dahil marami naman tayo. Di ba? Pero kung ating tingnan ang buhay natin, yung iba nga, kaya nila iniwanan ang Katoliko dahil laki naman ang Katoliko pero yung mga Katoliko parang hindi mga Kristiyano. Yun, no? Mag-subscribe ako mo sa ganitong pag-iisip, no? Ako parang mag-subscribe ako, okay? Dahil sa aking nakita kasi, ang dami nating mga Katoliko ang namumuhay na parang hindi Katoliko. Kaya nga ang iba nating mga kapatid na hindi na Katoliko ngayon, iba ang pananaw nila sa Katoliko. Ang pananaw nila sa Katoliko, basta Catholic Church, ang nasa isip nila, paganismo. Paganismo. Bakit yun ang nasa isip nila? Unang-una dahil hindi nila alam ang tunay na aral Katoliko. Especially may mga ribulto tayo. May mga gawain tayong kung hindi mauunawaan, parang mapakasama nila sa mga gawaing pagano. Katulad sa yung pagsayaw, yung sinulog natin. Yung sinulog natin. Dahil yung mga pagano, may ritual sila na sasayaw din sila. Na kaharap yung mga Diyos-Diyusan nilang bagay. Tayo namang mga Katoliko, may ganun din. Pag sasayaw na hinaharap natin ng ribulto. So kaya naisip nila, itong Katoliko, paganismo ito. Kung may salita man ng Diyos, dahil may Biblia, pero hinahaluan ng paganism. Yun ang nasa isip nila. So, hindi maganda ang nasa isip ng mga kapatid natin tungkol sa Catholic Church. At yung dami namang mga Katoliko ang sa nakikita ko hindi namumuhay ng mga salita o mga aral Katoliko. No? Dahil yung mga bawal ginagawa, 'di ba? Alam naman ninyo 'yan, 'di ba? Okay. So, hindi natin naman yung iba na hindi maganda ang tingin nila sa atin dahil hindi tayo faithful tayong mga Katoliko sa paniwala natin. At yung iba naman hindi nila naiintindihan ang ating paniwala. Maraming mali daw. Halimbawa, itong tungkol sa mga kagamitan natin sa paniniwala, yung mga sacramentals natin, itong mga sacred images natin. Ano ba ang turong Katoliko kung bakit may mga ganito tayo, itong mga ribulto, mga larawan ng mga santo? Okay.
ang turo ng simbahang Katoliko, isa sa dahilan kung bakit may mga ribulto at larawan tayo ng mga santo dahil kinuha natin o binigyan natin ng pansin ang aral mismo ng Kristyanismo. Pero hindi ito naisip ng mga kapatid nating hindi Katoliko. Now, paano ko mapatunayan ito? Okay, ating i-quote yung sinabi sa sulat ni Apostol Pablo. Nakalimutan ko lang ang exact na talata, pero sigurado akong sinabi niya ito. Yung sinabi ni Apostol Pablo na gawin ninyo akong halimbawa. Katulad sa pagsunod ko o paggawa kong halimbawa sa ating Panginoong Jesucristo. Ibig sabihin, sinunod ni San Pablo ang example ng Panginoong Jesucristo, yung masunurin sa Diyos, masunurin sa Ama. Okay. Pero ang sabi niya, kung ginaya ko ang Panginoong Jesucristo, gayahin din ninyo ako. Oh, it sounds Catholic teaching, di ba? Dahil yung iba kasing paniwala, nakasentro lang kay Kristo lang, Kristo lang, no? Hindi na isama yung mga santo, di ba? Oh. Pero sa sinabi ni Apostol Pablo, okay, sundin o gayahin ang Panginoong Jesucristo at gayahin din ang mga santo. Itong sinabi ni Saint Paul, gayahin ninyo ako katulad sa paggaya ko sa ating Panginoong Jesucristo. So example din pala ang mga santo katulad ni Saint Paul. Now, paano natin ginawa ito? Yung nasa isip ni Apostol Pablo na gawin ding halimbawa ang mga santo. Gawing halimbawa. Now, magbigay tayo ng halimbawa una sa mga DepEd teachers natin sa school. No? Ano ang ginawa o isa sa mga ginawa ng mga public school teachers natin sa kanilang pagtuturo? Okay. Isa sa ginawa nila yung gagamit sila ng mga visual aids, yung mga visual aids, yung makikita na mga pictures, mga larawan. Di ba, mga kapatid at mga magulang? Okay. Na hindi na sila magdala ng aktual na for example, yung anong mga bagay diyan, no? For example, yung mga gulay. Oh. Sa halip na magdala ng literal na gulay, pwede nang magdala lang ng picture. Oh, okay. Kahit na mga teachers may mga visual aids sila na nagpapakita ng mga bagay. 'Di ba? So ang ibig kong sabihin, ang isang bagay katulad sa larawan at ribulto, makabigay ito ng mensahe. Magamit ito sa yung tinatawag nating pag-enrich sa ating nalalaman sa ating pananampalataya. Dahil kapag makakita tayo ng mga bagay na may magandang meaning, halimbawa makakita ako sa larawan ng isang santo na mabuti. Okay, may santo, kapag santo mabuti, 'di ba? Kailangan naman bad, 'di ba? Okay. So, kung makakita ako ng isang larawan o ribulto ng isang santo, maalala o maisip ko din ang magandang ginawa sa santong iyan. So, ibig sabihin, ang larawan o ribulto, maging kagamitan ito sa pag-alala. Maging instrumento ito sa pag-alala. Katulad sa yung bayani natin sa Pilipinas, si Dr. Jose Rizal, bakit may monument tayo? May monument tayo. May ribulto tayo ni Dr. Jose Rizal. Ito ba ay pinagawa ng ating gobyerno para sambahin bilang Diyos? Hindi, dahil bawal iyon. Di ba? Hindi naman Diyos si Rizal. Hindi naman Diyos ang kanyang monument at ribulto.
Pero bakit ginawa natin ito? Dahil may tamang kagamitan naman ang monumento Rebulto ni Rizal. No? Ginamit natin ang monumento ni Rizal sa pag-alala sa kanya. Di ba mga kapatid at mga magulang? At ginamit natin din itong Rebulto niya upang maalala ang kanyang kabayanihang nagawa sa ating bayan. Di ba? So ang isang bagay, pwede palang gamitin sa pag-alala sa mga magandang bagay o magandang background sa kung sino ang tinutukoy ng monument o Rebulto. Di ba? Mga kapatid at mga magulang. So, balikan natin yung sinabi ni Apostol Pablo na gawing example ang mga santo. Tayong mga Katoliko, hindi lang sa turo lang ito. O sa isip lang. Hindi lang sa isip lang natin ginawa ito. Kundi ginawa natin ito sa pamamagitan ng paggawa ng mga libro ng mga santo, di ba? Yung nagpa-publish tayo ng mga Book of Saints. Para kung may makabasa sa mga libro nila, malaman ang mga nagawang maganda sa history ng mga santong ito. Okay, may lesson tayong kabanalan na makukuha sa pagbasa ng mga libro ng mga santo, Book of Saints. Di ba? Okay, sorry. Okay. So, ibig sabihin, yung mga sacred images natin na larawan o rebulto ng mga santo, nagsilbing makikitang bagay ito na nagtuturo o nagpaalala sa atin sa mga magandang gawa nila. Pero sa ating panahon ngayon, bakit kakaunti na lang ang mga Katoliko ang parang happy o gusto nilang maglagay ng mga ganito? Yung ibang mga Katoliko na iniwan na nila ang kanilang pagkakatoliko, wala na silang mga sacred images dahil giniba na nila. Dahil may mga nagtuturo daw na bawal daw ito. Dahil yung mga rebulto na Diyos-Diyusan, batay sa Biblia, sinabi ng Diyos na wasakin ninyo ito. Gibain, wasakin, sirain. Kaya yun ang nasa isip nila. Ang tanong, tama ba ang ginawa nila? Giniba nila ang mga sacred images natin dahil batay sa kanilang pag-iisip, bawal daw ito. At may biblical verse pa ang kanilang ginamit. Yung mga sinabi ng Diyos na bawal gagawa ng ibang Diyos. Bawal ng gagawa ng larawan o rebulto na gawing Diyos o Diyos-Diyusan. Okay, ito ang nasa isip nila. So kapag makakita sila ng mga larawan ng mga santo, ang nasa isip nila ay hindi maganda. Ang nasa isip nila, Diyos-Diyusan. Ano ba? Bakit ganito? Na kapag hayaan natin ang Katoliko na mangangaral kung ano ang silbi sa mga sacred images, na hindi ito ginawa ang mga bagay nito na ito upang sambahin bilang Diyos-Diyusan. Ginawa lang ang mga bagay na ito sa tamang paggamit nito, katulad sa paggawang representation, simbolo, mga bagay na nagpaalala sa ating pananampalataya o magagandang gawa ng mga santo. Yun ang tinuro ng simbahang Katoliko. Pero bakit ang daming mga nagsasabi na Kristiyano daw sila, nagbabasa daw sila ng Biblia. Tapos ang pag-iisip nila, unawa nila sa mga sacred images natin, Diyos-Diyusan. Diyos-Diyusan ang tingin nila. So, dahil Diyos-Diyusan ang tingin nila, so gibain wasakin. Kaya, may mga pastor at ministro na giniba yung mga sacred images ng mga santo. Hindi nila alam, o I don't know kung hindi nila alam dahil
nagbabasa sila ng Biblia. Dahil sa Biblia, hindi po lahat na ribulto ang Diyos-Diyusan. May mga ribulto na tinawag nating mga holy symbols. Basahin niyo ang Book of Salmo 74:9 na ang people of God may balaang simbolo. Holy symbols. Ano ba ang tinukoy sa holy symbols ng Psalm o Salmo 74:9? Ito ang mga, halimbawa nito yung mga ribulto ng mga kiruben. Ano ba yung kiruben? Anghel. So, mga ribulto o larawan ng mga banal. Hindi ito bawal. Biblical ito. Basahin niyo ang Ezekiel 41:15 hanggang 20 na ang templo ng Diyos may mga ribulto. Ribulto ng kiruben. Ano ba yung kiruben? Anghel. At sinabi pa na ang mukha mukha ng tao. Basahin niyo Ezekiel 41, versikulo 15 hanggang 20. So, ang paglalarawan sa Ezekiel parang simbahang Katoliko. Yung simbahan, yung Katoliko pala na simbahan, nakapattern ito sa Biblia na may mga ribulto, may mga larawan. Pero bakit yung iba, may mga tao ngayon na masama o mali o hindi maganda ang tingin nila sa mga ribulto natin sa Katoliko? Dahil alam ko kung sino ang may gawa nito. Sino ang nasa likuran nito. Basahin natin ang Isaiah 5:20. Ito kasing demonyo, para hindi natin gustong gawin yung gusto ng Diyos, babalik rin niya ang nasa isip natin. Yung iisipin nating tama, yun pala ang mali. At yung tama, ginawa nating mali. Basahin nyo Isaiah 5:20. Anong sabi dyan? May mga taong, ang halimbawa daw, yung kulay itim ginawang puti. At yung kulay puti naman ginawang itim. So ganun, yung tamang aral, gagawin nilang maling aral. Ang Roman Catholic Church nagtuturo ng tama, pero itong nasa likod, ang tinutumbo ko ang demonyo, babalik ta rin. Kung kaya niya, balik ta rin niya ang pag-iisip ng tao. Kaya nga, sa Proverbs 14:12, may sinabi na may taong mag-iisip na tama siya, pero hindi pala. Naghatid pala sa kanya sa kamatayan. Di ba? So, ibig sabihin, suriin nating mabuti ang ating mga nalalaman. Dahil ako noon, biktima. Nang hindi ko pa alam ang mga sagot paliwanag Katoliko, akala ko tama ang mga Protestante, tama ang Sabadista, tama ang Iglesia ni Cristo. Akala ko tama sila. Dahil napaniwala nila ako noon na mali ang mga aral Katoliko. Pero nang nalaman ko ang mga sagot paliwanag Katoliko, Katoliko pala ang tama, sila pala ang mali. So, natupad yung sinabi sa Isaiah 5:20 na may mga tao na gawing mali ang tama. Katulad sa magandang aral natin tungkol sa mga ribulto. Bakit may mga pastor at ministro nagbabasa ng Biblia pero ang tinuro nila tungkol sa ating mga ribulto mga Diyos-Diyusan? Balik ta rin, mamasamain. Katuparan na ito sa hula ng Isaiah 5:20 na may mga taong mag-isip o siguro ang iba nito hindi nila alam. Yung honest mistake lang. Na para sa kanila, tama sila. Pero hindi pala. Dahil sa nasa likod nito ang demonyo, gusto niyang baliktarin ang ating isip para hindi natin masunod ang tamang aral. So, yan ang dahilan kung bakit mahirap natin i-renew o i-reform ang ating mga nangyayari ngayon. Dahil mismo sa aral, may mga nagtuturo na mali daw yung ginawa ng Katoliko. Mali daw yung paggawa ng mga larawan ng mga santo. Bawal daw na
dapat nating gawin ito dahil ang mga DepEd teachers natin, no, sa eskwelahan gumamit ng mga visual aid sa pangangaral, di ba? Tayo ding mga Katoliko gagamit tayo ng mga visual aid sa pangangaral ng kabanalan, yung mga larawan ng mga santo. Pero gusto ng demonyo na huwag natin gawin ito para maraming maging kung ano-ano lang ang gagawin. Wala na akong oras na abot pa sa inyo ang iba pang malalim nating reflection nito, mga kapatid at mga magulang. So, subaybayan ninyo sa susunod pa ng mga pag-aaral natin sa susunod na linggo at huwag nyo kalimutan mamayang hapon may dialogue ako, no? O debate kasama ang aking kaibigang Seventh-day Adventist mula Iligan City. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Goodbye to